Ewan ko kay kuya, anong plano niya sa buhay. Nakapuno. Paborito ko din yun. Bilis niyo. Tara po, susunod na ako. Kuya, nakapunta na ako dito, di ba? Ewan ko kung nakapag-alo. Oo, nag-sound tayo sa kasama si... Ano naman ang Kat? Wala ka mag-alo-halo, ano? Hindi pa. Mahin ka mag-alo-halo. Sige po. Diyan malapit lang sa ano. Gusto kami ni Kuya ang patikimin ng authentic halo-halo na dito, sabi niya. Tingnan natin. Sigurado ba, boys? Alam ko meron pa. Sigurado daw siya. Meron pa naman. Baka wala na po. Pahalo-halo po. Ano si Mata? Dito? Dito yan? Oo, meron pa. Tatlo po. Hello po. Dito, Kuy. Pupuan. Nandito kami sa palengke ng Nabuwa. Salin. Hello. Ganda. Latina. Sobrang Latina. Mula sa akin. Mula? Nabasa lang, Kuy. Hindi naman daw sinadya. Mula ka. Ayan. Ice. Tatlong halo-halo. Special. Sarap yun, Kuy. Yan po, halo-halo. Ay, sorry. Kami tatlo. Ilan kain mo po Against the light tayo, Kuy. Against the light ba? Dito na lang. Ilang halo-halo sa Bicolana? Isa lang, Kuy. Tayo. Isa lang. Baka kadalawa ka, Kuya. Isa lang mo. Ilan muna. Baka mag-take out ka pa. Dine-in din. Ano yan? Di ba sa inyo? Pwede pa makiswap ng kung Kuya. Doon ako sa kabila. Palit kayo? Sa unahan? Pwede lang. Dito ako sa may malapit sa hagdanan. Paano malapit sa hagdanan? Hindi, Ay, hindi ko mag-guess. Wait lang. Hindi po, yung napag-decide ko kasi nung una, yung kwarto ko dun sa may malapit sa terrace na maliit. Tapos parang gusto ko po lumipat kasi mas mali yung space na sa kabila. Pwede naman. Sa inyo naman yun. Oo, walang problema. Sa inyo naman yung bahay. Pwede mo nga silang paalisin doon. Ikaw lang din. Makikipagano na ako. Kipagkanan na ako. Joke lang. Doon kasi sa kabilang kwarto baga kuya, may parang nakaharang na poste. Tapos dun sa kabila, wala. May parang na space. Ikaw ha, gusto mo dumudungaw sa likod ha? Ayaw mo dumudungaw sa harap ha? Talin ha? Hindi po kasi sa taas naman. Ay, hindi, ang dami pong paliwanag. Dami kong paliwanag, di ba? Dami yung palusok yun. Gusto niya talaga dumudungaw sa likod, hindi sa harap. Nasa likod. Ayan. Bakit? Ang tuloy mo nga? Ano nga? Mas ano yung space na May poste. Opo, may poste kasi doon sa unang napili ko po. Tapos naisip ko, pag nag-ano ko ng single bed doon, pag nag-doon ako sa kabilang kwarto ko, walang like parang space. Like, diretso po. Gusto mo talaga ng kwarto na walang poste? Gusto mo? Wala na yun. Hindi, kung gusto mo lang. Hindi, gusto mo lang. May bakante, doon kay Tilo. Yak daw. Ang biro. Wala, hindi ko sinabi yak. Kala ko, yak eh. Doon kay Tilo. Ayan na po. Nagkakaseryosohan na po yung dalawa. Hindi na, tapos na. Nagkakaseryosohan na po ang dalawa. Ayan na guys, yung aking halo-halo. First time. Tikman natin. Fruit to, Kuis, no? Prutas talaga yun. Prutas. Sabi mo, Kuis, tayo mo haloon. Kayong dalawa lang. Halo-halo na hindi haluin. Paano kaya? Matagal siya malusaw. Hindi, Kuis. Unahin yung yellow. Unahin niya yung kakainin. Kaya yun. Yung kaya mapipil yun. The best. Ito. Ba't natatapon? Natataranta po si Talin. Ngayon na nakakano. Maliwanag sa'yo, Kuis. Iba nga yung ano niya. Iba yung... Ibang quality niya. Gagawa ko ng paraan. Char.
Oo, ano? May pa, ano pa? Oh. The best butter. Haluin yung maigi, ha? Para... Kung walang camera kuya, tatanggalin ko dito yung yellow. Kakainin ko sa ilalim. Seryoso? Hihipin mo lang camera. Yan po, na-experience na nila ang halo-halo. Ano to, Lin? Sarap. 10 out of 10. Diba? Yung Bicolana, wala pa. Quiz mo sila? Ano Bicolana? 11 quiz. 11 out of 10. Yan. Sobra. Kala ko nagsisenting pa. Ate, magkano po? Panalo to eh, mga prutas oh. Atara po. Panalo. Diba? Harap. Ganito ko yung gusto ko, yung walang beans, yung O, tingnan mo, walang prutas siya. ice cream. Ang talagang halo-halo talaga. Ano, tag-isa pa? Minsan lang naman to. Babi ako. Sulitin nyo na. May papaya. Ano pa yan? Dami yan. Papaya, mangga, tapos saging. The best yan. Ubi ko kasi nasira na, di ako nakapagpinitang Okay lang po yun. Hindi man kami kumakain ng ubi. Ay, Sarap. Ubi. Grabe. Panalo. Ano talin? May bagong tuklas ka na ngayon. May bagong tuklas ka na. Babalikan niya to kuya. Yayayain niya na yung mama niya. Ma, doon tayo ma. Wala sa Bicolana, layo eh. Layo. Dati si Crystalline, Bulastog lang yung pinupuntahan. Ngayon may pupuntahan ng bago. Soon kuya, ako naman dadayo pa nga nila Bicolana. Go! Pwede dyan. Wala pa ako. Kapag kaya mo na. Kapag kaya mo na magbiyahe. Kapag kaya mo. Pag kaya mo na magmotor. Pag may motor na ako. Marunong ka magmotor. Ah? Kuya, pag may motor na. Marunong ka magmotor. Pag may motor ka na? Bibili ka ba motor? Wala akong motor eh. Ano mo plano mo? Motor na talaga kuya. Anong motor? Kung sakali kahit ano, basta motor. Kahit ano, huwag basta motor, automatic. Basta tumatakbo. Basta tumatakbo kuya, basta nakakapunta kung saan-saan. Paano ko itutulak? Makakapunta kahit Pag sa... nawalan ng gas kuya, tutulak. Nakakapunta raw kahit saan, sa buwan. To the moon. Tawid ilog. Sabi niya kasi kahit saan eh. Tawid dagat. Iba na yun. Ay, motor naman kayo. Kahit dito po yung isang motor doon. Tapos yung isa pong motor, ano lang yung pang service lang po ng kapatid ko. Wala pong papel. Ubus na. Pero kuya, ganun kabilis? Higop lang kasi. Bislag ako man ng mga lalaki. Gusto niyo pa ba? Ikaw quiz, baka gusto mo pa. Kayo ba? Gusto niyo pa? Alam ako ulit, kayo hindi. Ali pa mo hindi ko yung maubos. Kaya sarbay kita matapos. Yung motor daw nila Crystalline, pamalingke. Yung isa, Kay Tito po sa work niya po. pang work. Yung isa, may motor kang pantulog. Di ba? Ang kailangan niyang motor, panggala. Tapos? Kasi yung isa pang trabaho ni Tito. Yung isa pang sentro, pang school. O yung wala na. Dalawa lang. Ah! Ang kailangan ng motor muna, pantulog. Anong motor yung bantulog? Electric pan, na yung motor yun ha. Para umiikot ha. Basta kayo makakina. Sarap. Kala ko minsan ko. Tagayarig ka. Paano kung magkatotoo yung motor? Crystalline, ano mangyayari sa buhay mo? Malaking help din po. If ever. Kasi, di ba po,
mag-exam na ako tapos if ever makapasok po ako, gagawin ko pong service pang school. Tapos, Marunong ka magmotor? Wala naman lisensya. but may di pa po ako nakaka-renew ng license ko, pero may student license ako, pero expired na ngayon. Paano nga ka maging totoo yung motor? Kukuha ako ng lisensya, kuya. Tapos, yun. Oh, Tama man susi talaga. ng motor. Kunin mo lang sa Bulacan. Ang layo. Ikaw daw kumuha. Dapat madala mo dito. Ikaw ang Babasa ako, kukuha kuya. Ikaw ang kukuha. Di pa ako naka-experience na magbiyahe ng ganun kahaba. Lagi lang ba? Long ride. Alam mo ganito, minsan napag-uusapan namin to. Ano ba? Yung iba nagpo-post long ride. Pero yung long ride nila, 1 hour lang. Nabuha lang to Naga. Ang totoong long ride, Bicol to Manila. Ganun. Oo. Ganun ang long ride. Paano naging long ride yun? Nabuha to Naga lang. Oh. Siguro po sa kanila, long na yun. Ang long ride, yung talagang mananakit yung likod mo, yung alos mga yaw-kayaw ka na, tapos yung masakit na sa puwit. Ano ba gusto mong tawagin? Short ride lang. Sige, papalitan natin yung term. O yan, dapat post short ride. Yung sa kanila na lang baguhin, long ride. Oh. Kaya ko yung sinasabing long ride kasi medyo matagal, mag 1 hour up to Tapos kasi masabi mo bang long ride yung parang pupunta ka lang ng palengke? Naging ba kasi mag long ride? Nabuha lang, to Naga. O hindi yung long ride. Ano matagal naman baga kasi yun. Ang long ride hanggang Manila, nabuha to Manila, ay nang long ride. Yung mananakit yung pit mo sa aking katawan mo. Yun ang long ride. Mapanakit ka talaga. Oh, di ba? Doon mo explain sa vlog mo. Nag-explain siya. Ang bihirang buhay talaga. Alam mo naman na hindi tayo magkaiba tayo ng opinion. Tingnan mo, iba ka na naman ng opinion Guys, diyan. palagi kami nagtatalo ni Kuya. Oo. Promise kada merong palagi kaming magkaiba. Parang Tingnan mo. palagi namin kinokontra yung isa't isa. Iba Parang naman, walang nagtutugma, walang nag-agree. Iba na naman yung opinion niya. Gusto niyo pa? Ganon talaga. Matagal na dito makabalik. Pero parang busog na ako. Kayo? Ayoko na guys, matamis Parang umano yung tamis biglang lumasa yung tamis Katamis yung product doon. 220. Parang tagal naman ng oras ngayon. Kaya pamukha ko guys. Ganun ba yun? Yeah. No, dahil kasama daw natin sa Bicolana kaya matagal lang Matagal oras. lang oras. Sana all tumatagal lang oras. Di mo nga namamalayan na paano kung pangarap mo magkamotor tapos biglang nagkamotor. Siguro 1 week kang outsider sa bahay nyo. Gala-gala. Matik yan, kuya. Di man. Syempre, paalam yan palagi kung saan pupunta. Pag nagkamotor ka o ng vlog, kasama tayo. Ikaw magdadrive. Tara! Angkas ako. Kasi wala ka namang license eh. Tara! O, di ba? Pag may pulis Kuya, balik kayo. Oo, pwede talaga. Magaling ako, kuya, ako nang umiwas sa Marunong ka ba checkpoint. marunong ka lumusot? Oo po. Di ba, nasa harap ko na, marunong ako lumiko agad. Ako Kuya, kahit hindi na ako lumiko, hindi na ako inuhuli. Bakit? Siyempre maganda ako. Ay, all na lang talaga. Privilege yan. Pili-pili pala. May privilege. Alam mo, ako pag may checkpoint, hindi na rin ako inuhuli. Bakit? Hindi na ako tumutuloy, bumabalik ako. Kala nyo ha? Kala nyo gwapo ha? Alam ko naman nakukontra kayo eh. Pag di mo nilaban. Hindi na. Alam ko na mangyayari. Alam niyo, kukontra. Bumabalik na ako. Pag yung magsinyas na yung mga paparating, sabihin, magsisinyas sila. May checkpoint, may checkpoint. Ano pala, hindi na ako tutuloy. Tapos Kuya, kapag meron ng mga nakaintong motor na walang helmet, iba na yun. Alam na yun. Matik na yun. Pero ngayon, tumutuloy na ako kasi kompleto naman ako eh. Pero sana all, hindi mo kasi ako marunong magmotor. Oo, dito marunong magmotor. Oy Kuya, Kumusta pala yung motor mo? Kumusta yung motor mo? May motor ako. Oo nga, kumusta nga yung motor mo? Stock, char. Di ba gumagamit si kuya mo? Ay, yung motor ni Bicolana. Andun sa kanila. Abangan mo na lang sa kanila. Oo.
Alright. O, parang sa 11, no? 11. Eyo. 11, no? Ano lang, 1, 2 seconds. So yun guys, busog na kami. Busog na. Bloated na. Parang nakakatamad kumilos na. Kapag busog kuya. Nakakatamad umalis. Against the light kasi. Ayan, no? Buti ka pa nga sa akin. Ang ganda mo, be. Di ba kuya, ano siya? Latina. Sobrang Latina. Ako kasi kuya, ano lang, clean girl. Oo, clean girl lang. Ano ba yung Latina? Ganon. Yung black, black. Black vibe yung Oo. aura. Ang Latina. Parang mga Spanish na babae. Latina. Sobrang Latina. Alam ko kasi yan, sa hating gabi yan eh. Late na. Hindi, sa hating gabi. Yung pag nagpunas ka ng langis. Hatina. Manananggal. Hatina. Ay, joke lang ha. Atina. Di, bayad po. Para saan pa mapunta usapan namin dito? Baka po makakalimot na namin Ano yung bayad. makalimutan ng bayad? Mag-apply nga ako. Mag-isa lang kasi si nanay. Mag-isa lang daw po, oh. Bayad po. Let's go, Beb. Tada. Thank you, Oh, Kuis. may pababain mo natin dyan na. Thank you, Ang Kuis. hirap kumilos eh. Thank you, Kuis. Welcome. Ang hirap kumilos. Thank you, Kuis. Thank you, Ang Kuis. hirap nga kumilos. Thank you, Kuis. Nabusog siya. Sige lang, Kuis. Hintay natin. Ako nga, Kuis, nahilo din. Matamis. Na ano kasi yung sugar. So guys, may nakita ko dito. Kapag gusto mo maging matibay yung ngipin, Papasakit mo. hindi Kuis. Kapag gusto mong tumibay yung ngipin mo, kailangan mo nito. Nga. Meron pang isa dyan. Buyo to. Meron, madami nito sa amin. Tapos ito yung nilalagay dyan sa dahon. Tapos hinanganga. Tig-alonan, Kuis. Ha? Tiga-alonan. Di ba pag kakainin mo, tapos nilulunok. Hindi, yung iba. Pero yung iba Yung iba niluluwa. Oo. Kaya lang, Pampatibay daw yan ng pampatibay ngipin. ng ngipin. Kaya yung mga matatanda na nagnganga before, makita mo ngayon, tayo pa yung ngipin. Saka yung yung... Ba, meron kang asawa. Mag-asawa kayo, lalaki, nagnanganga. Ituloy mo. Mas matibay ang ano nila. Ang pagsasama. Ang relasyon Tumpak! Kaya maghanap ka ng nganganga. Ayak ka. Yan, natatawa sa tawa ko. Ang biro. Siguro wagas ang tawa ni Kuya. Ayaw bang kumilos ng katawan ko eh. Okay lang yan, Chris. Maiwan ka na dyan. Bye-bye. Wala naman. Charot. Kumute kayo. Akin ako, isa ko magdadrive. Kaya rin na. Malapit lang naman yung hospital. Si Chinchin ba yun? Wala ko si Chinchin eh. Kimidoro. Mahaba yung buhok yun. Wala ko si Chinchin. Oo. Ay, oo nga, ano? Para si Chinchin eh. Ay, Pero oo, hindi. Pero hindi. baka oo. Hindi. Ay, hindi ba? Oo. Parang oo. Awig eh. Parang, ay, hindi. Parang siya. napasalamin ko. Para siya lang tindig yung dito sa gilid ng ano nila. So, yan guys. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. Abangan nyo yung mga upload ko, ha. Abangan nyo. Abangan nyo po at Sabihin mo, kuya, pilitin mo sila. abangan nyo po ang mga upload ni Bicolana. Abangan lang. Si kuya naman. Abangan nyo po ang mga upload niya. Panoorin. Sabihin mo, Panoorin. Ano pa? Mag-like and O mag-like and share daw po kayo. May ads na siya. Meron. Oo. May skin niya. Ano pa? Ano, sabihin mo, panoorin nila lahat ng videos. Panoorin nyo po ang lahat ng video ni ni Bicolana. Hanggang sa pinakasimula. Hanggang sa pinaka... Palagi nyo pong panoorin. Palagi nyo pong panoorin. Magpalipad kayo. Magpalipad din daw po kayo. Pag nag-premiere. Mag-live ka kaya mamaya. Oo, guys, magla-live ka na. So, yan. Bye-bye, guys. Tara, Love you tayo na. all. Bye-bye. Tapos na yun?